Na. Diretso yung pagkabunan ng kain. Buka kayong mensahe ko nung diretso yung paglimbunan.
Ko ka rin na lugal magbatalya. So batalya yung ganyan. O kaya rin natin yung batalya yun. Kaya na natin yung ganina. O kaya sa kaya natin yung batalya. Basta pa muna yung batalya. Saka no, batalya rin yung alam mo si Pasama rin ko, basta ka nung kareho ka. Ako magbatalya mo lang. Okay, dali ka kami. Sige, sabihan mo na. Sabihan mo na. Ryan. Ano mga ready na rin magpatalagan, liwasan ka na. Wala naman time para kumante. Mag-review ang pasabay ang kumat ko lang. Look, Ryan, lugar ko pa ng batalya ready. Bigang. Parang pa, Jay? Parang pa. Dali ka mo, ito na rin. Ano din, player. Ikaw ka numira siya ka rin. Pwede yung batalya para pagkarang natin. Building ka nagpasal sa mga nasa pa rin mo mga sa mangyari sa isla na malagpas siya